Teka lang, nangangating na lamunan ko. Puro plema. Mas kabuti na lang, maganda yung mga ngiti ko talaga. Oh, tingnan mo. Ayan na, ngingiti ako ngayon na. Tingnan mo yung nanonood dito talaga sa booth. Inaakala, sabi ko ako si Marian Rivera, Bea Alonso raw. Anyway, nagbabalik pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Marathoni. Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Yan, sige. Tingnan mo nga kung mukha ba yung masungit kapag kakausap. Alam mo yung mga tipong, di ba, may mga ganong mukha eh. Yung, mabait naman talaga siya. Pero dahil yung antaas-taas ng kilay niya, mukhang napakasungit tignan. At tawag yan, beach face. Yan, sige nga, tingnan mo. Alam mo, marami, di ba? Meron kasi kami mga bisita dito sa booth. Hello sa inyo sa mga intern natin. Pero, going back, sabi ko nga, may mga time ba na feeling mo mukha kang bitchesa? Ito na naman tayo sa may personal story. Well, actually, marami ang nag-aakala sa akin. Marami ang nag-iisip. Ano ba to si Marathoni? Pag nakikita mo sa personal, mukhang masungit. Hindi ba pwedeng makapal lang yung kilay ko at nakataas lagi? Ginudge mo naman ako kagad sa itsura ko. Anyway, kagaya nga ng sabi ko, minsan talaga mas masarap din kapag ka nakangiti ka lang. Yung kahit may problema ka, pero kapag nakangiti ka, alam mo yung nadadamay mo yung katabi mo. Oo, promise. O, nagwo-work ka na. Sige nga, tingnan mo. Ngitian mo yung katabi mo, dali. Yan, ngitian mo. Yan. Yan, sige na. Diba? Ang rupok! Sabi ko may mga ganyang oras din. Kapag ka minsan, naiisip mo na, oh my gosh, I can't do this anymore. This is so hard. I can't. Arte. Minsan talagang dadaanin mo lang sa ngiti. Sabi nga nila, anti-stress kapag ka nakangiti. Lalo na ngayon kapag ka-stress ka o feeling mo ang dami na nangyayari sa buhay mo. Lalo na yung crush mo na hindi ka naman crush. Lalo na yung chinachat ka na hindi ka naman chinachat pabalik. Lalo na yung lagi mong kinakausap, tinatanong mo, kumusta ka na? Diba, ilang araw di nag-reply, hindi ka priority, wag ka. Kaya naman, isang friendly reminder mula kay DJ Marathoni. Minsan all you have to do is smile, baby. May mga araw talaga na problemaro tayo. May mga araw na we feel like, this is so hard. He doesn't love me anymore. Itian mo na lang, Hayaan mo na siya. Hayaan mo mag-isip. Hayaan mo siya mag-contemplate. Contemplate? Anyway, tuloy-tuloy lang sa ngiti. Yan. Ismile mo na yan. Wag na. Hayaan mo na siya. Move on. Anyway, magbabalik ulit ako maya-maya lamang. For now, here's another Feel Good music ngayong Feel Good Wednesday. Metro's number one, Love Radio.